Ayun o, yan yung mga taga-Rakal guys. So makikita yan ang taga-Rakal. Oh, galing sumayaw. Oh. Matindi ang mga taga-Rakal. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kapistax, gagawa na naman tayo uli ng reaction video. Tungkol ito po sa nag-viral na mga videos dito sa Facebook. So itong video na to guys ay na-trending to dahil sa mga model ng mga brand ng motor. Itong sayaw na to, iba-ibang sayaw to ng mga brand ng motor. So ito, ginawaan ko ng reaction kasi ako po'y natutuwa dahil po sa kanilang pagsayaw at natutuwa rin po ako kasi hindi lang isang brand ng motor ang gumagawa rin nito. So gumagawa rin din po yung iba, pati yung mga hindi masyado kilala o kilala man pero sa probinsya lang. So ito, mayroon din po silang mga sayaw. So ito guys ay patalbugan din po itong sayaw na to. So tara, before natin to play itong video na to, so please po paki-subscribe muna yung channel ko na sa baba po at paki-like na rin din po at paki-share at wag rin pong kalimutan yung paki-click yung notification bell para ma-update din po kayo sa aking sunod na mga vlogs. Ayan, so tara guys, samahan nyo na ako na mag-play itong at manood itong video na galing sa Facebook po. Ayan. Ayan, ito guys ay itong sumayaw na to guys ay galing po to sa Motor Trade. Motor Trade, isa po yan sa Pilipinas na nagbibinta ng mga motor na iba-ibang klase na motor. Yung Motor Trade na yan. So, mayroon silang staff na sumayaw. So, panoorin natin kung ano yung mga moves nila. Ayan, tara. Ayun, sus, may mga itsura din pa. Ayan, no? Ang galing. Galing ng taga-Motor Trade. Diba? Oh. So, ito naman guys, sunod nito guys ay taga-Honda. So, Honda talaga to na, yung kanina, yung nauna ay Motor Trade to. Isa rin yun sa store na nabibinta ng mga motor sa Pinas. So, halo-halo, mayroon yun sila, iba-ibang brand ang binibinta nila. So, ito, taga-Honda talaga. So, ito guys, play natin to. Tingnan natin yung staff nila kung magaling ba. May pangbato ba sa taga-Motor Trade. Ay, magaganda rin, no? Galing din. May pangbato nga. Ito guys, sunod dito, tapos na yung Motor Trade Honda. Ito naman, panoorin natin tong taga Yamaha. Kung may pumbang pangbato sa mga nila, mga model nila or mga stuff nila. So tingnan natin to, sayaw nila at kung sexy ba. Yun, matindi rin. Matindi rin ang taga Yamaha. May panglaban din. Oh, hataw rin, sumayaw. Diba? Galing. Guys, yan yung taga Yamaha. So ito naman guys ay mga taga Suzuki. So panoorin natin to guys. Parang medyo maganda rin yata mga model nila, mga stock nila na sumasayaw. Tingnan natin nga. Tara. Uy. Yan, panglaban din. Mga taga Suzuki yan. Maikli lang yung sayaw ng Suzuki, so pero may panglaban sila. So maganda rin yung mga babae nila, yung mga model nila. So ito guys, panoorin ito. Next nito itong Kawasaki. So kung gaano talaga ito tindi sumayaw. Oh yun. Oh, sexy din.
ito. Oh, naka-ano lang, naka-maikli lang ang magaling ka Kawasaki. So, nakita na may panglaban din mat. So, mga galing. Ganda talaga mga model ng mga motor, no? Mga brand ng mga motor. So, ito, same. Panoorin natin. Tara. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. Naman guys, sunod dito yung Rakal. Kung sino yung nakakaalam ng brand ng Rakal, isa rin po to sa brand ng motor, itong Rakal. So panoorin natin to guys. Ito maganda to at enjoy kayo dito. So ito na po, play natin. Ayun o, yan yung mga taga-Rakal guys. So makikita nyo yan ang taga-Rakal. Oh, galing sumayaw. Oh. Matindi ang mga taga-Rakal. Ayan. Oh. No, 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 no. Oh, walang binagbat yung mga taga-Yamaha, Honda at saka Kawasaki, Suzuki. Oh, dupa-dupa man. Ayan. Oh, yan yung mga taga-Rakal. No, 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 no. Oh, easy lang yung move sila guys. Diba? Tingnan nyo. Oh. Yan. Panalo itong mga taga-Rakal. Kung ako mag-judges dito, ayan. Isa rin to sa ibubuto ko. Ang Rakal. Oh, tingnan mo. Ang galing. No, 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 no. Oh, diba? Easy lang yung mistakes nila guys. Ayan. Oh. Oh. Diba? Yan yung mga taga-Rakal. Ayan. No, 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 no. Oh. Easy step lang sila guys. Hindi kagaya sa ibang brands na grabe sumayaw. Sila okay, ganun lang. Ayan oh. Yun po yung taga-Rakal. So ito naman guys ay isang brand din po to ng motors sa Pilipinas. So sikat-sikat rin po sila na brand. Ito, panoorin natin. Matindi to guys. Ito yung taga Rossi. Ayan. Yan yung mga taga Rossi guys. Ayan. So kung mayroong taga Rakal, mayroon din taga Rossi. Tingnan nyo. Rossi na brand ng motor. So yun po yung mga taga Rossi guys. So ito naman, but not the least po, itong mga taga LTO. So tingnan natin yung sayaw nila ng mga taga LTO guys. So siyempre mayroong nagbibinta ng mga motor na brand, taga Motor Trade. So mayroon ding mga brand na mga model nila o mga stock nila na sumayaw. So mayroon din pong mga taga LTO. So panoorin natin tong mga taga LTO kung paano sumayaw. Muna kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap. Ayun oh. Simple lang. Oh. Simple lang ang move ng taga LTO. Smooth lang. Ayun eh oh. Oh, easy to, paano lang, easy to move lang sila. Ganun yung mga taga LTO sumayaw guys oh. Oh, diba? Yan po yung mga taga LTO. So nakita nyo yung mga sayaw ng mga brand
mga nagtitinda ng mga motor, ayan, so mayroong silang mga representative na sumayo na mga ganun. So sana guys nagustuhan nyo po yung reaction video ko tungkol po nito, kasi isa to sa nag-viral talaga sa Facebook. So kaya gusto kong gumawa ako ng reaction, kaya ito po ginawaan ko ng reaction kasi ako'y natutuwa po talaga sa kanila guys. So sana po magustuhan nyo itong video, at sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe po, nasa baba po, ayan. Paki-like din po yung paki-like at paki-share, at don't forget po, paki-pindot rin po yung notification bell para ma-update kayo sa aking mga vlog sa sunod. So dito na lang po ako guys. Sana hindi kayo magsasawa sa aking mukha, ayan, na bilog. Ayan. So bye-bye. This is Car Bisaya. God bless.